Hey Potato, it's me Punchy and welcome back to my channel. So ngayong araw i-review natin itong aking biniling folding bike from Decathlon. Ito siya. And nga pala, before we start, please become a potato, subscribe to my channel, and then kung subscriber ka na, please leave a potato emoji sa my comment section down below. So i-review na natin siya, i-check natin kung ano bang performance itong bike. Let's go! Hello! So, nandito ako sa may taas ng subdivision namin kasi nahiya ako mag-vlog sa may baba, may mga tao, may mga nagbabike rin. So, ito yung ating nabiling folding bike from Decathlon. Check natin yung price. Nasa yung resibo niya. Ito. Ito yung resibo. So, itong folding bike, CBC 100 tilt on gray. This bike is 7,500 pesos. And then, itong nabili kong helmet, H-Play 5 Black Medium. This is 850 pesos yung helmet. And then, itong folding basket Uni, 550 pesos. So, all in all, yung nagastos ko dito sa bike, sa helmet, tsaka sa may basket is 8,900 pesos. So, yun. Ayun yung prices na to. So, nag-change location na naman ako kasi ang dami talagang tao dito. So, ayun. So, ito yung ating folding bike. Ipakita ko muna sa inyo yung ating mga nabili. So, start ko muna. Ito yung nabili kong helmet. 850 pesos. Gosh, may mga dumadaan na tao. So, ito yung helmet na nabili natin. Ayan siya. Pang bata yung design. Pero cute naman. May mga taong dumarating. So, ito yung helmet. And then, kasi ito yung sa may subdivision namin na may, parang park. Tapos, yung likod niya, kita mo, siya, Laguna Lake siya, which is nice naman, nice dito sa lugar namin. So, again, ito yung helmet, and then, next naman, ito yung basket. Kung gusto ko sana bilhin na basket yung bakal, kaso lang problema, kapag finold ko siya, mahihirapan ako. So, ito na lang binili ko. Ito yung basket na tela lang siya. Not sure kung waterproof to, pero how much is this again? Kano ba to? Itong basket is 550 pesos. Ganyan siya. Meron siyang hook na ganyan. Napipisa mo siyang ganyan. Meron siyang pang close. Ganyan. And then, gagawin mo, gagawin mo dumadaan talaga, just mo. So, ganyan mo lang siya. So, ito na yung bike. Ito yung folding bike. Wait lang. So, ito yung folding bike natin. Kulay black siya, which I like naman. Ganyan siya. And then, okay naman siyang ipa-jack sa akin for me. Okay naman siya ipa-jack, para ka nagpa-jack sa clouds. Hindi siya yung nagre-resist sa pagpa-jack mo. Okay siya pang pa-jack. Pero ang ayoko lang dito, kapag umaahon ako sa mga matataas na yung pag hindi ako natutuwa. Nasasaktan na yung tuhod ko. Kailangan ko siguro exercise. So, may dumadaan na naman. So, I'm gonna show you kung paano siya i-unfold. Sorry. So, ayan, meron siyang stand na ganyan. Libre na yung stand. Yung mga dumadaan talaga, nakakaya mag-vlog, no? Hindi pa kasi ako sanay mag-vlog, eh. Ay, shit. Sorry. Ayan. So, ayan siya. And then, I'm gonna show you how to unfold this one. So, start muna. Ay, wait lang. Baliktad. So, ganyan siya. May mga dumadaan. Wait lang. Hindi niya ako makita. Ang epic fail naman ng vlog na to. So, kapag siya, unfold, I'm not sure kung anong unahin ko. Siguro itong seat, iyan mo lang siya, ganyan. And it goes down. And then, here naman, ito, up mo siyang ganyan, up, and then side. Tapos sabi, iakit mo rin siyang ganon. So, you're gonna press. So, pwede na siyang i-fold like that. So, ganyan siya pag folding. Actually, mabigat hindi. I na-expect ko magagaan yung mga folding bike, pero mabigat siya ha. And then, here, i-twist mo lang ito.
twist, and then, oh my god, hindi marunong, ayan. And then, you can fold it like this na. Oh my god, yung bag! So, ganyan siya. Mabigat siyang buhatin. Actually, kahit tanggalin ko yung bag, let's say wala yung bag, alone, itong bike, mabigat siyang buhatin, honestly. Di ko sure kung anong peg ko kapag pupunta ako ng mall. Ina-expect ko kasi kapag, folding bike, madali siya. Ay, ano ba yun? Hindi nakita yung bike. So, ina-expect ko pag bit-bit ko siyang ganito, pwede siyang dalhin sa mall. Pero, pang workout na rin to, mabigat siya. So, yun. And then, ipakita ko sa inyo how to put it back together again. So, unahin muna natin to. Ganyan. And then, ganyan. Then, ganyan. And then here, ganyan. And then, twist mo siyang ganyan. And then, stand ko na. And then here, ayun no, pawis oh. And then, until hanggang waist draw. Ayan, and then, itong bag, madali lang yung bag eh. Ayan. I-hook mo lang siya. Pag ganito. Ayan. So, ito na yung ating di siya kita. So, ayan. Ayan na yung folding bag natin. Ang epic fail, may mga dumadaan na naman. Mamaya na nga lang. Ano ba yan? Okay, so susubukan ko mag-vlog. Oh my God. Ganito talaga yung pag may mga dumadaan talaga mga bisita dito. Like that. So, ito yung bike natin. Hawak ko yung camera and then I'm using my left hand to navigate the bike. Hello. So far happy naman ako sa kanya. Ayan. Ayan, daan. So, ayan. Okay naman siya yung bike, i-pedal. Malambot siya, para kang nasa cloud. My God, ang daming tao. Ayan o. Diyos ko po, nakakaya mag-vlog. Kanyari yung pauwi na. Ayan. Okay siya i-bike, honestly. Magaan siyang i-bike. Gusto ko dito sa lugar namin kasi meron talagang, lawa. And then, pwedeng pasyalan. Ayan mga bata. Ayan ang bike. Hi. Diyos ko po. Nakakaya mag-vlog. So, uwi na ako ng bahay. Doon na lang tayo mag-usap. Sana tapos na yung gumagawa ng bahay. Tapos na sila mag-renovate. So far, the bike is cute, like me. Diba? So petite, so cute, so fresh, like me. So, yun. Yeah. Pauwi na ako. Sige, mamaya na tayo mag-usap. Ano ba ito? I-pause. Oh my God, di ko ma-pause. Stop. Hello, so nandito na ako sa bahay. So, naligo na ako. Pero the same in damit kasi puro ganito naman damit ko eh, so okay lang. So, ito na yung ating folding bike. And yeah, so far, happy naman ako sa purchase na ginawa ko kasi feel ko essential naman talaga kailangan magkaroon ng bike for this time kasi nga, mas mahirap mag-commute and I think mas maganda kapag nagbabike ka na lang kung pupunta ka ng lugar or pwede rin ito gamitin ko pag pupunta kang palengke or something, at least mas madaling pagbiyahe kapag may sarili kang bike. So again, this bike is coming from Decathlon. So far, I'm so glad naman na siya, maganda yung kanyang quality. Tsaka ang pinakagusto ko dito sa bike na to, hindi siya yung mahirap pedalin. Kasi nasubukan ko yung bike ng kapatid ko. Siya, may parang may pumipigil sa bike pag papadjak mo. Pero ito, pag nagpapadjak ako, para kang madali siyang ipadjak, para kang nagpapadjak sa clouds. Parang ganun yung kanya. And then, ito, I'm so glad naman na nakabila ko ng helmet kasi nga,
Binili ko to sa may Chancesita. So, iniisip ko, pag di ako bumili ng helmet, baka di ako pauwiin, baka mahuli ako pauwi. So, yun. Okay na yung helmet, cute yung itsura niya, pang bata. Okay naman. And then here, itong basket. In-expect ko dapat bilhin is yung yung basket na bakal, yung pag ganon. Yung parang pang Japanese type. Pero, nung tinatry ko na siya, parang kapag in-unfold mo tong, yung, kapag kinalas mo yung bike, parang mahirap siyang, tanggalin. So, ito na lang, para igagana mo na lang siya, ayun yung makisabi. Basta, igagano mo na lang siya, madali lang siya matanggal. And then, I feel, pwede ko isama to. Pasok natin siya dyan. Pwede na, di naman siya maarte, oh. Okay lang sa kanya pumasok. So, ganyan lang, and then, bas lang natin yung ulo niya for a bit. Ayan. Feel ko pwede siyang ipasyal, si Mickey, oh. Ayan. Basket, I love. The bike, I love. This one I love. So, I feel, sulit naman yung nagastos ko. Naubos talaga yung pera ko. So, sana lahat ng proceeds dito sa aking, pag-vlog nitong bike, gagamitin ko siya pang bili ng GoPro. Kasi, yung itsura ko kanina, ang hirap mag-vlog ng nakagamit ng mirrorless. Diyos ko, sa hawak ko pa yung mahabang, tawag dito? Pole. Tingnan mo yung itsura kong peg ko nun. Ganyan. Ganyan ako mag-vlog kanina sa labas. Diyos ko po. Nakakahiya. So, sana magkaroon ako ng ipon. Pambili ko ng GoPro para at least madaling mag-vlog. Okay lang ba sa inyo gumawa ko ng mga bike vlogs? Hindi ko sure. Forte ko ba siya? Pero, ang super love ko is here. Tignan mo siya. Feel ko pwede ko siya isama mag-bike. Behave lang siya, So, yun. Hala, nangyari. Ayun. Hala. Ano ba yan? Ayan. So, yun. So far, happy naman ako sa purchase. And I feel, pwede ko siya i-recommend sa mga katulad ninyo na naghahanap rin ng folding bike. I-recommend this one kasi alam ko yung Decathlon, siya, okay yung brand, and I feel kapag may nasira kang parts, pwede mo silang puntahan and then you can just get replacement parts for your bike. So yun, ano pa ba? So yun lang. So thank you so much for watching my vlog, my video. Hopefully this will be one of my bike vlogs. Kung gusto nyo ba? So yun, please become a potato, subscribe to my channel, and then kapag subscribe ka na, please leave a potato emojis in the comment section down below. So yun. So, bye na muna. Mickey, babay ka muna sa kanila. Bye-bye. Susunod na vlog ulit, ha? Mickey, magbabay ka na muna. Ay. Yun, bye. Parang wala na yatong bike na natira. Ayun, yung gusto ko. Ito, 7.5. Ayan siya. 7.5. Ay, natira pa. Yay. Last piece na raw siya. Sir, 6 feet po ito, ha? Oo. Nabili ko na yung bike, so pauwi na ako sa Binangon. Ito na yung bike. Hello! Nasa kalahati na ako ng biyahe. Pagod na ako, nahilo na ako. Malapit na ako sa bahay. Ito na tayo sa bahay.
Aray ko. Uwi ko lang ng bahay. Tignan mo yung aking balat. Kanya itsura nyo. Na sunburn. Nag-ugisando na siya.